Sagudahin nga rin ti surat ni pagayam tayo nga Rodel, Dear Manong Name. Kunada manong name ti kano panagin na dayo kat iso ti maysa nga rason. No apay nga manglipat ti maysa kadakwada. Dikiti agayan ayat. Ti boyfriend uno girlfriend no adda umadayo amay sa kadakwada. Kat mapasamak ti long distance relationship. Dagkel kano ti posibilidad na nga adda makalipat kadakwada. Kasta nga ta? Kung naman digdi na duma manong name oray no kita da kang kanayon no talagang isaan nga isudat na ikaritong galmaysa. Uray pa'y no nag-asawa dan, adanto pa'y agsina. Abay nga takas to yung tibiyag, kinayat manong nemi. Na duma-duma, kanya-kanyang istorya, una pa kasalitaan. No bayad damay, digitay kang runan na unang nagpadpada. Digitay makirelate, kadigitay pa kasalitaan nga may basa. Adaragsak, adalidahay, adapan nakapay, adabalagi. Adanapudno, adamat manglukluko, ken palukluko. May sakman karot kadagiti kang kanayon nga bibuya ken dumdumngeg kadito nga programa ket naawisak tapno ibinglay kumet dito nga pakasalita ha. Tabarbaran ko no damat may tulong wenno damat may batik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag. Nakurapay kaming agbibiyag manong nemi talukam nga kakamsat ket siak tinona. Ni tatang ko karpintero, ni nanang ko gagangi lang nga housewife ako nada. Aging gamanong naming dimteng, di pa nagpakada, ni nanang kada kami naggama. Gabota, papan gano makigasang gasat, iti balas yung tao. Karadraduar ko iti high school, manong nemi, para first year college ko kuman. Kaday tatigapunan no apay nga talaga ikalikagom ni nanang, di mapan makigasang gasat, akas DH sa Singapore. Edi, pagsasalita mi dato nga banag manong nemi agkad idi ni tatang. Di ore ka sa notirigat, bakit no? At dati amin awan ti subina ka na tayo. Kanaan mo tayo trabaho ka karpintero. Umanay mo siguro nga para na ka na tayo. Saan nga umanay? Nestor. Ano gutem saan nga umanay? Napi kumamot no linawas nga manayunan aging Kristi Soldom. Awan ti increase, ngayon kastaon ti increase ti presyo na kiti magatgatang. Agkalit sa ni Rodel. Kaya mo sa wen, baka pag-enroll ita. Mabaling sa rin pala ita. Iti umay nga pa nagsasarek siguro. Rodel anak, sumurot ka pala kinitatang mo, karpintero. Kaya mo ten, tanong astang Sabado, sumusurot ka mo ko. Wen nanang, nanyang harod. Kaya saan ka palang makigil-girlfriend? Tabarbaran nga makaradwar kang tumit lang di college. Da kayo met, naradumang kapsat, ha? Nanang, da kayo karen, kanbir na. Bumabalasan kayo. Di kayo paparem. Mapanak magigasang gasat. Para kala kayo. Nagkarimet ba nung nemi diri kakamsat kong mababay? Da karen kinimir na. Di tatang manong nemi, alang arti mabalino talaga nga na ikaring umadayo ka baka. Nestor lakay, may mesa lang di kang runaan nga, ibilin ko keng ka. Saan ka? Nga, kumabit. May karim ka din? Ewan ka ni kari, kawan pagdanagam, nabudno akeng ka. Di tanga roti may sa kadagiti mapaspasama, kadagiti agawa abroad. No ti babae ti mapanawan, kumaliwa. No ti lalaki ti mapanawan, kumaliwa. Di saan kalangin mapantap na ang problema. Sa bagay, Nestor, lakay, ore addak ditoy, no talaga nga aramidem, maramid mo. Nagturong nga ron na nagtrabaho ni nanang manunemi sa abroad, iti Singapore, ket sumurusurutak met kinitatang
ngagkarpintero kasmay sa apyun. Nagrigat. As in nakarigrigat man ang nimi. No kasta nakapudot na kadagsen ti trabaho. Uno kadagsen ti trabaho dati agbuhos sa kunada. Permi, mabugar ka kaslawang pulos ti inana. Maslep ti arwatan ti lingot ako nada. Ti magpintasan namat ka di manon nimi. No mabanog ka. At adumat ti makan. Lumukmag ka. Nakimimas galak amin ti kwarta pagbambanugan. Binulang nga ron ngay pagipatulod ni nanang manon nimi para kinitatang siyempre ni tatang tagigam. Iso nagibudget. Dagiti doon nga babae manon nimi nga kapsat ko iti mapan aggatang karigri kasapulan mi makiyatsenda, grocery. Di mo na nakakitkitaan mi manon nimi ti abroad ni nanang kati panakapapintas, panakakompleto di balay mi. Napinis, nagtiles ti tatar, napalitadan ti uneg, pimintas si tawa, nanayunan ti appliances mo. Idi addan nasuro ka makatawan manon nimi ni nanang iti Singapore kahit kumait idin tag-enroll ng pinaritan nak ni tatang. Ano saan ka nagbasbasa? Yan tangi, karkarpintero ka matin. Tatang, isot nagtutulagan tayo kadananang idi ha. Wen, yung bakasama nga maituloy, o sa serbi na sayin lang ti kwarta. Tatang, ala, nituloy mo, samang tumaning sardeng, ha, natitutuloy ko at gastusan ng ordinanang. Ado pala rin na sa masapol tayo. Saan naggraduaran ni ading mo ti high school. Kaya college tumat. Kaya no, ag-college ka, sa saan nga college suna, baka umapal, takal to nga riri. Kaya kabay lang nga tama din nanang tatang. Why sus, ano nga sikat mga suno? Kaya magigdang kito amin nga talo ti college. Saan nga kabay lang ni nanang nyo? Siyempre, sayang lang. Talas ka. Ano to ka dam? Manong nemi nag-rebel da tiriknak. Hindi kasta nga pa ng tunday, itatan ko, iti ambisyon ko makapag-college. Dapat yung nagigundaway manong nemi, nga sana kasumsumrat, magkapsenak manong nemi, iti trabaho. Gabot, sakit, tinakam ko manong nemi nag-rebelde. Sana nagtrabaho. Nasunod akpagid din manong nemi, iti uminom ti ara. Nabarkadak ni Henry. Ung tandak ni tatang manon naming ang sumrek. Iti kanigid nga rapayag ko rumar iti kanawan. Dagi di pa magbagana na naroon na sa'yo sumangpita ka mabartek. Bugbog kawan nakman, dukduklusan nakman, nga maslawan na nyaman na kanya. Yan doon mo asawa na akong tigabigatan na manon naming netan. Sermon na kamagbagaan. Tapos lang nagbalin ako natuleng manon naming. Into no Lunes, umay ka man na nagtrabaho. Ano mga pakadanagan nyo kanya kita. Hana? Hanag ba nagbasa? Di awan din nasa ka ng pagtrabaho. Gapo ka di. Irisang ko parang palubos kang nga college ka. Dahil ka po na mapagbarbarte ka, kagbarbelde ka. Ang di aklatan pakibiyangan. Bago ba di ka pakibiyangan? Kananda ka bala tipuner ko? Anak ka pa lang? Awan pagdanagan nyo, kanakmat. Ako matinas ka nga paggastusa. Nangawan. Kahit mo sabuan, palamot kalatan. Noon nasakit din agam nyo agad. Dagtalaw akon. Sa mesa. Hamot nga dakila tagsapsapon. Nimat nanang. Ay po, Rodel, aya. Di mo amot may suro, bahala ka. Manong nemi, pati digiti kakabsat ko nga babae, idagraduardan niti high school, sanda nga nag-college, simbrek na nga nagtrabaho manong nemi. Nung kasta nga tawagan nak, ding nanang, manong nemi, kumusta kayo anak? Kumusta ba nagbasa yun? Nang, di nyo ka di amo nga saan ka mga nagbasbasa? Yeah. Pag ipanang nga rin, ti amayo, ti ipapauit ko kayong kuha na. Diyaman na mo.
Di ba kakit-kitaan mi ang dati balay, pimintasan. Kan naging appliances. Sumilaing. Idagbasak ko man, palitan na panitatang. O, mabaling ko, tao, may tad kanya, kawarta ng pag-enroll ko. Madam, nagtatrabaho ko ba di angin. Ingastos ko man ka na kita arwatek, kanda dumpay. Kaya naman itakarin kini Mirna. Si Mark na pa yung nagtrabaho. Napanda nag-waitress, kada nag-sales lady. Pag ipanangarod ti amayo, ti kwarta nga ipapauit ko. Naging ka manong naming nga nagduktalan mi nga damad gayang babae ni tata. Anong naming? Hindi mapaneknekak nga daing kaseranan nga babae. Sinalangad ko. Tatang, abay, nyamatin, ti aramid yun. Hindi ako mataramid ko. Ada ni nanang nagrigrigat sa Singapore. Pag-ipanan nyo ti kwarta. Ibababayo. Ay, awan ti pamaneknek mo. Anyang awan? Nakita kayo mismo. Rodel, ipulong kayo kininanag. Hindi, ipulong na. Tatang nagkari kay idi. Niamot din. Tiga po na no, apig hanapan ni nanang di Singapore katap no makapagbasa kami ng agkakabsat. Ibagak ng basa ak palitan nak, pati na gito ang kakabsat ko. Hanyo ida pinagbasa? Baon nyo ida ka nagtrabaho? Saan ka din nga kayo nga naganak at ikalikagom na rin niya kamasagbayan kung managit anak yo kasi pa nagkalikagom ni nanang? Ipulong kayo kininanang. Ipulong mo ko nakmat. Awan, serbiyong asawa. Takas kayo na asawa. Irresponsable kayo nga ama. Impulong ko kininanang manunamig at kastaon ito sang sangit tina. Nang, o andi maramid mi, sabi nga may suro ni tatang. Imbes ko mga dakamit, turong na, pati di bagbagi na, di na among iturong, idinalintag na. Manipurita, saan ako nagpatpatulot ka mo na. Da kami latan di patulodam na. Nangruna kanya. Pangusarang. Nagbasa ang matlaan. Saan mo tumatla may tuloy? Oresan la taranak. Iti kasto yung naramid ti amam. Nasakit unay tinakim ko. Iti manungat awen. Tilayang panakapapintas. Panakapalagdat. Balay tayo. Ti pakakit-kitaan. Awan iti sa bali. Manipod mat idin marunemi saan kun nga matawagan ni nanang. O redaktarin marunemi. Wen, dagiti duwa kakabsat ko nga babae. Karin kinimirna kat sa damat na makontakis mo. Nagpadpadan dagito nga da boyfriendan. Irinto ta ni tatang marunemi kat talagang kinadananan. Ti kabit na. Sisaklayan ng arig na dagigan dito balay manon name. Tatakaran kini mirna ket stay in da iti trabaho da. Kamu kahit kumatagbiyak manon name tatakmatan matawagan ni nanang simreka iti trabaho. Nagbalina kakatulong iti may sa atelier manon name. Nga dahit ang atelier ket adda sa na karinderya. Dito'y ko nga na maamo ni Margie. At pitikan di pusok manong nemi kat idaton ko at panagayat ko kini Margie. Margie, I love you. Dakay kit nga lalaki. Makakita kayo lang ti babae. Kursunada yun, I love you ko na yun. Hinto na mapangkay man sa bali nga lugar. Makakita kiti babae, I love you ko na yun. Sa bali ak. May masaklan. May masalang ti pusok. Kat naminsan aklang kayat. Iba't patik ka, Margie. Sika, hindi pa kabuklan terapahap ko. Sika, tibiyag ko. Noawan ka, sana kung nagbiyag. Style mo. Erida mo manon nemi para kini Margie kat agang angawak.
Iti onos manunemi tinem nga bulan inaklon na. Inyawit ko dito balay manunemi tinaminsan nga day off na. Ako nga kiti parents mo. Sino ka duwata dito eh? Si Kagansiak lang. Rodel, kaamo kakit adamadanon ta dito eh. Tiyan kakit. Awan, may masakit yan dito eh. Nitatang ko. At isuna iti sidong tigapit na. Ninanang mo nga rod. Ada jising ka po, nag-jack mo ta. Jack mo din makontak na bayagan. Tumawid to. Dagi na kakapsat mo. Nag-uobrada. Margie, kasapulang ka. Kasapulak ti kaduwak ito nga balay. Siya ti lalaki, siya ti babae. I love you. Then, awan ti kasi nga tulag ta. Si Murot ka kanyak, di ba? Ito mo ka madanon ta dito eh. Awan. Isungarot nga na ibang katawang kaduwak, tapunan ta kaduwak. Rodel, I love you. Kanuan niya man ti mamasama ka na ta. Saan ka doon baybayan? Manong name di damo kadakit-kad palay ni Margie. E may di maala ko, manong name ti riknana. Balbalsan na matanda kiti arakop ka nagkekuken ko na. Ayatan ka, Margie. Oris siya, Rodel. No saan ka laitan, mayatak kumangaroon nga damapasama ka na ta. Nagbara ti bagim. Oh, Del. Nagbanglo ka, Margie. Nakanananam di kiti lips mo. Nagpintas nga prusan. Kanayayaman di kiti dohaman sana si di baroko mo. Oh, Margie. Oh, Del. Uwen manong name na aramid mi, iti nagpapasitiragsak kini Margie, iti day dingal daw. Awang pulos ti makaati pa kada kami, tanak na kami lang arod, ti adda iti uneg ti balay. Salang iti uneg ti kwartok, iti pa'y kusina manong name, iti salas, iti banyo. Aking kinamatan kami manong name, kas kamla ka barbaro nga adan ken Emma. Nga aday ti hardin, nga maaramid ni miti kay kayo. Kaslasang kami, mabanog kan mauma. Nga mitiwarek namin ti bisin, insardin min. Tayo nagluto kami nga dua, nangan kami nga dua, naturog kami nga dua, nga di makariing kami manon na inaramid mi manan ti nagpapasitiraksan. Nag-live-in kami kini Margie manon nemi. Agpadpada kami nga rumuan dito balay. Iti bigat, sumrekak trabaho, kastamat keng kuana. Saan ang stay in, stay out. Nuti malem nga gawidak, agawidak, malpas ti trabaho, agkuyog kami manon nemi. Nga agawid dito balay. Kas kam lang asawa. Naging ka manong name nga nag-ring ti cellphone ko iti may isa nga malem. Saan nga nakapunbok? Sinong batak? Hello? Rodel? Nanang? Isamot nga abroad dito ng bariwa. Dakon dito Pilipinas. Ada kayo ti dalan nga umay dito agawid dito balay? Sa balin tinagawid. Ha? No maarabid ni tatang mo, maarabid ko man. Nasakit din naramid na. Nanang, kay Josawan, nakikabit kayo matin. Papagayang pa na sa dinno, pagpatinggaan, dito nga pakasalitaan ni Rodel, nga nadaan ti kastoy nga pamilya, uno naganak ken kuana. Hindi nga Rodel, ituloy papagayang mga ibasa. Dito pakasalitaan, hindi pagayam tayong Rodel.
Manong nemi jak amo nurumben nga kagurak ti inak iti nga namo. Wano nasken ka di? Ada ka dinas ka na pangbabalawak ken kwa na. Awan ti sabaling aking basol ti amin manong nemi no saan nga ni tatang. Isu ti nang rugi, isu ti ramut ti amin. Diyan din ang namaya nakastoy ti pagtungpalan ti pamilya amin. Nakaururnos idi manong nemi. Ngayon idikat tabi manawan ni nanang tanapan sa Singapore para kano kada kami nganak na. Ngayon sumatin ang rugyan ti amin manong. Didakbot pinagbasa. Inimot mo ni tatang ti kwarta ni nanang wano kwarta na. Pinagbabae na. Intultuloy na matan ti amin kat ni nanang manong nemi inaramid naman. Nanang, apay nga inaramid siyo. Problema. Nangaramid kayo ti may sapay nga problema. Pinadakkel yun ti problema. Anak, hindi mamuak nga siya taramin ti amam. Hindi tinawagak. Inamin na. Tururayak idi kat agpakawan kadi Karina nga isina na ti babae na. Ngamsaan. Nang rona di sana kun ngagipat patulod kan kwa na. Dahil matintirason no, apay nga dadangan narabid na ti amin. Ngayon, ipanan yung oras din ti kwartayo. Manipod mo dito saan kayo nga tumatawag. Yawatin ni sintabong impawid yo. Kung akada kayo din nga sakti pagpawitan nyo. Di kat kapilitan nga nagtrabaho ak. Inabod no na nang kada kalibin kon. Kumusta nga hindi ka dumakapsat mo? Diyo ka di makontakid ah. Da kayo ti ina, saan nyo ka di kayat? Nga mamuan no kasangitan na kasasad digit anak yo. Nanang igawid da kayo idi. Ngam saan kayo nga naipaigawid. Para ti masakbayan nyo kunayo kada kami. Manan, aneta ti masakbayan mi. Saan tayo nagpipinabasol pa eh? Kasapulak. Ika ko man nagawi din dito eh. Tapos rin kasi pasublin yun ni tatang. Awanin ti ayat nga mariknag kankwan. Tas anak ba na kayat? No kastakit kastoyan ti biag tayo. Awan ni tatang. Awan ka. Awan digdi kakapsat ko. Dakam lain ka ni Maricit na ito. Iti live-in partner ko. Pipinasensyata yun. No, da pamilya mo, sa bali a pamilya ti amam, adamat sa bali a pamilya. Nabayaga ko dito Pilipinas. Adapayan kat kapsat mo, idichan ko. My God. Apay nakastuti nagtungpahalan ti pamilya mi. Adamat na nagpitpitik ni Saklot ni Margie manong name kat ni Karen nga adjek nakitaray kanumatan. Wano si magbat ba kanumatan iti balay ti boyfriend na tawasikong kanumatan. Naamak dahi ta ni Mirna manong name tayo may pimasyar si Marong Karen ti balay. Manang Karen manong. Damat na nasawa na. Nagsikog. Si Mang Pati ni Tibalay, ti boyfriend. Katsika. Damat boyfriend ko ah. Ngam sa anak mo't paya masikog. Te papay mo te pagimkan ko na. Ano ka ron? Nga matin tinagbalbalin ang tibiyag tayo. Tagasano? Nga saan nga kasto ti mapasamak ka na tayo? Awan ama, awan ina. Kasano pa nga nga adda turong tibiyag tayo. Nadamot bukod tayo nga panunot. Uraman awan ama ken ina tayo. Naamot tayo nga surutin ti na nalinteng. Tapi nga siya kamanong. Damad din kalipin mo. Bali asawam lang.
Numampisan kami nagkasama. Baga, tas sikat agyan dito yung balay. Kat ito nag-asawak mo ten, siyempre, iyawid na mo, ti asawa. Sak kung agyan dito, tasak ti burder. Napasamak nga rod man nung name nadaan mo ten, iti asawa ni Mirna ng inauli. Napasakay mo ten man nung name iti anak mi, kini Margie. Nabatbatin ni Margie dito yung balay, so dati anak mi man nung name kita, siyempre tuloy ko tagtrabaho, tap nagbiag kami. Demi ti may isang malem nga panagawid ko man nung name ada kadwa ni Margie. Malaksid dyan anak mi. Margie, abay, ada tao dito kusina. Sino? Ni tatang mo. Yeah. Si Mang pa din tatang. Oo nga minlod ko. So nga saan ko ni-text. Ang itawag kin ka. Oo mat asidag nga pagludan. Diyan mo panawan ti anak tang. Isisunahan si Mang Pat. Sigun kin ko na. Tumbigat ka no, umay to ko mo dito kabit na. Kante anak na. Yung mga sakit na uneg manong nemi kasla nagparparik na kanyak nga gulo. Napanak iti kusina. Nagsagsaga na gayam ti lut 20 lakay. Tatang? Rodar na, kada kagayaman. Pitas asawa ma, kada kagayaman anak yo. Dagay man na pukok, kung ayaw ko maa. Ay, dagay man na pukok. Alain nyo dito yung balay? Ti kabityo? Graman ti putotyo kang guwana? Pero biglain. Kaskasera kami, sope nga bayadan mi. Dito, libre. Balay ko na to. Balay ko? Ano ko matibagak? Balay mo? Hindi, agkakabalay ta nga ron. No kaya tiyo makikabalayagam, nagtalaw kayo ka na sa siyat pa. Tatang, tulungan na, no alis to. Makantay to. Amuyo ka dito ba mas pasama kinibiyag tayo? Kada mo ka. Nawara-wara tayo. Di yung malapulos sa rongkaron nga kumustahan na kiti dado mga pututyo kada kan. Pututyo kininana. Dakarin kinimirna. Wen. Kata segundo damag ko. Kata ka naman nasawa na nag-aasawa kaya amin. So bahala kang dibiyagyo. Tada kami ti asawak. May kaduang asawak. Dakamdagdan na ito nga balay. Tang. Adamot karbengak ito nga balay. Bakit ano ta karbengam? Maganda karbengam. Ang na siya at subihin na kayo tap na mga problema. Baka kang kanayin tantong agap-apa. Naragsak kay di tatang? Naragsak ka kada asawa ka sa bali. Gabot na kalpasan nga inaramid dahil dyan nga inam, tinaramid na. Pagkabing, diyak kumaramidan. Dakitin mo na, tatang. Ano to ka na? Saan ko man naramid nila ng text dyan? Saan inaramid yung imuno na? Da kayo tiramot ti amin. Da kayo. Nagloko kaya. Kahit mo magkiapa? Dakdakil di bagkik ng musika, tatang. Ng kabutawawagang kapalang ti tatang. At dabalang respeto kang ka. Saan nga bugbugkawan nagloko? Nata respetong kanyak. Pero magandang respeto rin, tikas kada kayo. Oy, no di na kaya ta makita. Ad-dapay nga di ka kaya ta makita. Itamit lang. Mabalin nyo, ti pumano iti na ito balay. Balay ko na ito'y. Dakdakal din na gastos ni nanang dito'y. Ni nanang mo, nga lalakero. Katsikang haron. Nito logot to yun ta. Yung maglakid din manong name ito, may naking kawid nga iniya doon ni Margie. Rodel, mangrugrukin ti amin. Gusto ni tsikunan ni tatang mo. Kang kanayon latakas to, di mo mas pasama. Gapot na sidsidere misuna. Gapot na makit-kitam na naroon, makita mita ka na di kabit na. Masaksaktan ka, kasmat iti marikrik na ninanang mo.
Isang nasasat lang na pumanaw tayo dito. Palapsan talang na ito, Rabi. Papangantaran. Hindi gawit sa jibalay. So nalay nga tao. Magikat kan kapilitan sa trabaho mo. Awanin sa bali pa yan. Impyerno dati nga balay. Na narunan alain nga pesunitatan ko ti kapit na. Kabigatan na manunemi nakarubot kami iri sumangpet ti ama kakaduanan dagiti agina ti putot na kenti ina ti kabit na. Ay, ada kayo palaeng. Ano kayon? Tapno, adada nga natalnat ti biyag mo awang kayo dito. Iso ka dito kabityo tatang? Wan, nabintas ka na bigpa eh. Nagkasadaldalang ka ni Margie. Kaya tumet anak mi. Oh. Tuwatawanan. Sige nga ron. Mapag namin. Gabutawan ti bibiyang mo kada kami nga anak mo ngayon mo na. Awam ba't di bibiyang mikeng ka. Anong nemi adayo ti probinsya, da Margie, makatek-tek iti biyahe. Ngayon nagan-anos kami. Anong nemi, aksip nga ito ni dumanon kami. Bakit kanilakay ti may simabat kada kami manunemi, dagiti naganak ni Margie? Ay na! Kumudya na nanak ko, da kamatlangan ka na tapay na po kami. Nang so ni Rodel, asawa. Asawa mo, di kayo pa nagkasar. Live-in partner ko. Agad na siya at unay anak ko, tayo may kayo dito yan. Dito kayo nga Rodel nagkasar. Saan nga mabalin nga agdandan na kayo nga saan nga asawa. Masapol nga kari kayo, agsapata kayo, isang kung ano ti Diyos kenda kiti tao. Uwan datang, kasat mo pasamak. Nadamat sa kabasit ng ornong mi. Yung manayo ng kumapay, tapos nagkasta kitang pimpinas mudlaing. So marikag trabaho, ija ili. Alat ang mga trabaho. Ado, karpintero. Tinagpautak tatang talyer. Agad kumita ang kantor dato, dumatalyer ija sentro. Manong nemi, kabsat ni Margie nga ni June, tinadanon ni Tioneg. Dagiti na dumay nga kakabsat yun. Nagkaasawa dan Dakam nga rin inaudi ni June ti impuritek. Bayaw. Ay, manong. Hanggang basbasan? Gumuburaak. Nagbaratuarak lang ta high school. Oh, apa ka mga angas kang asta. Gagangailain nga, baro. Diyan ko pa naruwam dito nga lugar yun. Okay dito lugar mi. Naulimek. Okay dito nga balay, awan nagkaapa. Kompleto, ada ama, ada ina, ada anak. Sila muli pagbaga, maditi pamilya nga nagkapuak. Talaga kami. Tanasiyat ko nga ti pamilya nga nagkapuam. No saan mga siyahan, ti pamilya kahit ko agbalingan siyahan. Agaman ako, Rodel, kastat kahit ko mangigkan ka. Numampay, watak-watak kay amin. Sabi ko ma, dati bangunin ta ang pamilya. Ket saan to nga warawara. Kalpasan manunay ti makatuan mi dito nga nagtrabaho at masikugmanan ti asawa manunay. Para di may kadua nga anak mi. Ngayon, lalaki, kabot lalaking, adamat yung junior ko manunay. Ni Shirley tinauna sa ni Junior. Nintultuloy ko matlata ti nagtrabaho manunay mi nanggad itinal daw. Linawas nga sweldoa. Aging kaya manunay mi idi mga kung ibaga kanyak tasawa. Rodel. Nagkasartan. Dadat kang kanayang ibagbuka di tatang kininanang. Sige.
Kasano ko, hindi ko mapalang magsikop kumot manan. Itang harot na nagpalaygid ako. Nagpalaygid ka? Nalipatan ka din, kaya baga keng ka, palubos ko kaya. Impakadak keng ka. Kisladyak na puutan. Aman. E di naipas ngayon ko ni June. Ha? Baka di doktor, no kaya't kung nagpalaygid, mamalinan. Tapos nagkasakit dire-diretso. Hindi ka mantan. Dapat na doon anak tao maniretan. Nagkalay sa kamnarod manong name gagangila pa nagkasaro. Pinatas ko yung kinontak ni nanang imsang ko na kontak. Ori ni tatang manong name, diyan na kontak isun. Dagadi kakapsat ko manong name, tiada komunikasyon mi. Live-in ka numot pala yung pagpadre kito duwa. Ada ka numot anak da nga saggaysa. Nagkalaysa kami manong name kat kalpasan ti talo nga bulan nakigtutak. Idi baga ti asawa. Agaburudak met. Ana? Kasalajak na nga. Agaburudak met kunak. Kunak man di mo kayat nga maro-wara-wara ti pamilyata. Kat apay no agaburudak kon mawara? Oy, no bang panunutem nga mapasamak met kada ta, tinapasamak ti pamilyayo, at daking kareta. Hagad nga ni tatang mo, timo na nagaramid sa ninanang mo. Iso kas din nagtungpalan ti pamilyayo. Margie, di mi kahit hindi nga palubusan ni nanang. Dati mo na nga dati panunot mi, baka da agaramid ni tatang. Kat napasama. Otro ni nanang nagaramid met. Di mi ninamnamay na kasi dyan. Pwede mo ka di may kari. Tisam mo parang haramid. Tao aklain. Jack, amuno anyat mapasama kin tubigan. Mga nagkariak kan Jack tumot matungpal. Iso nga saan ka lang nagpilpilit. Uri ka sa rotrikat, Margie. No dati aming nagdadan na. Please, sambo ko mga ambisyon ang tumandayo. Haan ko ma. Papagayam mo ulit nga tayo itibiyag ni Rodel tikas itinapasamak ti pamilyada. Masungbatan dahil tangal saludsud, papagayam. Ito rin tayo ituloy nga ibasa ti pagkasaritahan na, inte amuan ti pagkibusan na. Okay, itutuloy yun. Inte amuan no sa dinot pagtungpalan dahil ti pagkasaritahan ita ni Rodel. Manong nemi kaslag pilit ti asawa. Talagang agpursigi. At ang amin kasinsin na manong nemi katin tinawag na ije Hong Kong. Kat kasla emergency nga kasapulan manong nemi ti DH tama munang employer. Kat ti asawa manong nemi ti kayat na. Nalpas na dagiti papeles na manong nemi passport kanda dumapay. Kinasaritak dagiti katugangak. Nanang, tatang. Ay, hapay, pano? Rodel. Daka di problema. Ay na, saan yung problemaan di kiti po kami, kada kayo. Kamuta, na-assistir kami kada kwada. Ay, isudat liwliwami. Iso nga, agkalikagom unay ni Margie, nga mapanagtrabaho di Hong Kong. Amoy yun dahil tatatang, saan ka di? Amo mi marok, kurida kami agad kahit may kumamot nga igawid, kahit na kanong matabadasan, ti trabaho iti abroad. Damat apal na, kadagiti kakasinsin na, kakabagyan mi nga, pimintas ti biyag da, gabuti abroad. Yung mabuti nga tatang, ganang, tama nga no mapasamak kada kayo, tikas tinapasamak ti pamilyayo, kasta. Isot pangrugyan ti panakalipat. Pasensyakan marok ta. Itultuloy ko kahit mo kumang ibaga. Ikidawak ko makata kayo nga. Dakay ko mati mangigawid kan ko na. Inaramid min deta, Rodel. Ngam talaga ang pursigi di anak mi. Nukas na palubusan nyo. Isugayam ti kayat na. Kahit no saan ko palubusan.
Dakar ba nga man, kamanghang mang palubos kang kuha na. Ngayon nakas pagarigan, tagpilit let ha. Awan ti maramid mo. Ano namin ti pampanunutin? Kung namin ngarot kayo nila ng Diyos, saan yung nga problema Shirley kay ni John, nakita yung met. Karayon nga mapamanilan ni Amar Chikat, napindas mo ti mga nga si kasumi kang kadakwada. Ngam sa balit ti ina tatang, nanang, awang kas ti ina mga sister mat lang ti bukod ng anak. Tapay, kasta ka dito pa nga sister, hindi kata kayo, nagkakapsat, kaninanang yun. Sa labi manong ti inami, naggraduara ko ti high school. Ubing na una nga mapukawan, maya dayo ti inada. Kaya kurak nga ro, na pagdanagam ta, ada kami, met, nga lulukin lula na, lula da. Di man sungbatang kat ti saludsud ko baro. Ano nga amin ti kabutin mo? Mabaling ka din, nagkabot sa mga sungbatang kat siya kung timang sungbat. Tatang, mabuting ka taamangan no, maipada ka kinitatang mo. Sangmet ka di akas na tatang, ngem baka, among marok. Ore kasanot ti kinabileg ti sulisog, no kayat mo nga labanan, malabanan. Mabutay nga, gaman na mapasamak, kas ti pamilya mi. Ni tatang mo, takin ramot ti amin, si kamot ita ti ama. Amumunoan niya, iti dakes nga ibunga ti amin. Dahit ako ma, ti pambaram nga di mga ramid kas pagkarigan baro. Sige tata, naman. Noan niya tinekari, anya nga rod. Si papalubos kayo ti anak yo. Pero horisan ko palubusan sigurado nagpilit. Pinatas ko manin nga nalukoy ti asawak maminsan pa manon nemi. Ano nga ti kabuteng mo? Ha? Rodel? Diya kaya't kumayatayo ka kanya. Kaano lang nga nagkasarta? Nabit pa yan ang kasarta. Ang nabayagan nga nagdanata. Nasintirkan. Kagoram unay ti aramid ti amam. Dito tigapunan no apang inam. Agpursigi ak gabutag talay ka kenka. Ay trasan niyo. Agtalay ka kenka Rodel. Di mo kayat tikas diya nga aramid. Di mo kayat tikas diya nga ibunga, tikas diya nga aramid. Sungamok nga di mo kayat nga aramidin. I love you, Rodel. Sika lang ti lalaki ti biyak ko. Kan patcheck nga sakmet lang ti nagbaling nga babae ti biyak mo. Kaya't mo ka di nga maitulad, ti pamilyata, ti pamilyayo. Saan? No saan? Di ka nga rod agar aramin. Awan nga rod tinaramidak manong name no din ang palubos ti asawa. Anong name tulog ko isuna di airport na irot inrakop titong galmay sa kada kami sakbahay na si Marek. Inuroray ko manong name nga tumayab teroplano kad insusurot ko. Ti matang ko nga oray saan ko nga magkita teroplano. Nakatangan takpelang iti nga to. Diyos ko, tarabahin niyo ti asawa. Tarabahin na kami met nga nabati dito eh. Pagbalindak ko mga natibker, Diyos ko. Na ikararag ko manong name kabayatan ng tangtangan. Napintas na nayas ti komunikasyon mi manong name ket ora at datatang kininana nga magkita kadagitan nak ko. No at the time ko manong name para kadakwada siya ti makayuan kadakwada. Magusgustuhan dakmet manong name. Taorin adda akon ore ububaen ni tatang ni June lumusot nga may mangsabat kanya. Manong nemi, apay nga ta?
ngano ti tao ket amuda nga kasapulan. Ado dagiti sulisog manong nemi. Kasi pagtatrabahoak manong nemi ti sentro, talyer matlaeng manong nemi, malagip ko raket nga rod, di ba nagam-amumi kini Margie. Talyer met iditi ayan ko, kat adasi dagmi karinderya pang panganan mi. Kastamat manan manong nemi. Hi, Pugi! Hi, Lucy? Lucy na mo? Well, kang kanayin kang ororayin. Sige, anong order mo? Kasi dati. Ni Lucy manong nemi kat napintas. No umay dito lamisahan ko, mga diso ka lagi ti order ko, kasla na iran-ranta manong nemi. Nga, agdumog, kat ori lang maibukro manong nemi. Di, medyo panakilin nga sanas na. Kaya dayo nak ti sulisog apo. Kung kunak tinakim ko ta, urak lagarang makakita. Lucy, habi ka sa katakil. Ay, ito panawan na ito eh. Dati mat asset ko nga awan ka rin na sa bali. Rodel, virgin ak pala eh. Diyak matsalsarutsuda na. Huwag gayam, kumusta ti biyag ti napanawan? Ano nga napanawan? Pinanawan na ka ni Mrs., di ba? Anda di Hong Kong? Well, gagaya. May iliw ka, la. Siyempre, nakairwamak at nakaidak. Hindi mahala ka kaidam. At may recommender mo? Siya. Crush ka, di pa ilain eh. Lucy, ore nga ta itayam. Anya? Ore nga ta itayam. Ti? Jak to pulos kayan. Oh? Mauram to pa kag sungkit. Ore na ata ti kayo. Laglagitan na ita. Manong nemi tapno na ikastakit sa anak masulisog kunak imakarak ti sabali a panganan ken pagbiryandaan numampay ad-adayo. Di makadakas kat umay nakbadanunan dito talyer manong nemi ni Lucy. Ore no. Sampay nga oras ti pandangan, umanan idanon kanyak ti pangal daw ko. Lover boy! Rodel! Indanon ko dito eh. Baka no masadot ka nga umay dito karinderya. Ilistaklatan nagdya. Ito umay mo tubayadan, nagsweldo ka. Ada sa bali pang panganakon, Lucy. Ano? Ada sa bali pang panganakon. Ay, yung break na kon? Matrelasyon ta. Shush. Ano nga awan ka di bagbagak nga boyfriend ka? Lucy, please. Alam detan. Diyak pa mabisin. Diyak tumalasagidan. Akala ka. Amok ti cellphone number ni baket mo. Anyakit mo saway. Ipulong kaking kuhana. Blackmailan na ka din. Anong name san na kung ngayong kaso? Katkatawaan na ko anong name ti boss ko. Happy kami nga di mo tutupan loko kat kras na kalaunay. Boss, pangasim, di na idoron. Sulisog na dyan nga babae. Ay na, Rodel, ure agaramid ka, no saan mong serious one, okay lang. Gagangay na, depende ti lalaki, mang-manage ti bagina. Di ba na istorya mo kanyak? Nga kasi dyan ti aramid hindi ni tatang mo. Ni tatang mo't ayan na. Di ba kung naman kanya kini ngayon oray lang ni nanang mo, ti panagpakawan ni tatang mo, kanibaga ng isina na di babae, nang hangam at nga inaramid ni tatang mo. Kahit yung sawan, boss. Hagaramid ha? Tanong mo talan ni bagat ko, agpakawanak, kasi yan. Diyak mo na po kang ka. Saan, boss? Diyak kaya, diyak kaya nasaktan ti asawak. Tawan sa garamid ha? Mapukawan ti panagtalik na kanyak. Hana na kompleto ti ayat na kanyak. So nasaan ko nga raramidin? Ngam kalpasan ti makalawas manong nemi, adan awat ko nga tawag ti asawak. Sinong batak? Hello, Margie?
Hi, kumusta ka kini Lucy? Ah, ah, anak ako nam? Gusto na kiktot mo niya. Nadamaawat ko nga text. Tamok, in-ignore ko di damo. Ngayon, kanayon. Talier, ti ayan mo, karinderya at ayan ni Lucy. Di ba? Kas tatay da ka mamuta. Kumusta ka ni Lucy? Amo ti Diyos, marjing awan ti relasyon mo. Idel-del-del na ti bagida kanyak, kanjak kayat, na ti kayra kiti sulisog. Jak kayat nga maulit ti pamilya, tayo ti pamilya, itinaramid ti pamilya. Pangasim, siya kumatipat siya, saan ka kumamuat pati ka dagi di pamadpadags na babaen ti text. Nagsalita ka may mismo gani Lucy, saan mo patpat siya? Gapangor ti pa nang idel-del-del na ti bagina kanyak, ad-adaywak, sa baling karinderya ti pangpanganak. Ang adaywak isuna. Kit nangipang ta, amuna ka no ti cellphone number mo. No kasta. Awan ti ramid mo. Awan, mamati ka kumakanyak, please. Agikat ka nga roditan. Tapno na na yung madaywang ni Lucy. Agtalent kan sa jibalay. Mga patuludak iti, pagpuunan nyo kinitatang. Agtarakan kayo tidinguin. Nagsalita kami kinitatang. Tapno sa mga madaywan na kita anak ta. Sige. Ngadiyata tigunan. Tapno maadaywag ta ng sulisok. Kadagyaman at namamati ka kanyak, Margie. Kasta nga rin tinapasamak, Manong Nemi, no kasta, nagsalita kayon kini Margie. Rodel, huwag datang. Ti aramiden ta, ado ti tarakin dito nga manok, kaslasaan mo nga manok, no, makaada yun. Tatapapanda nila kabakiran. Di mo pa yan amon, no, pagit itlogan da. Imbag atari na dumag at sumangpit da, nga dan piyak da. Hanggang minton drakkel man ang nagitipiyag na, umadayo na ang tumanin. Kat no mapanda na kabakiran, kat palsitan na kita mapandita, abuyo ko na da. Ore no manok, madlaeng nga gagangan. Kasanong artaramidan tayo tatang? Mangaramid ta, iti pagkulungan da. Kumatang ta, ti adungan net, patindugan net. Mawata kong tiket yung sabay. Atay, adamat lang nga pagbatayan da, adamat lang pagtrayan da, ngayon ada pagpatingkan na. Ang datang, kat no, balik ito alakat. Binigat nga si dati tinative nga itlog ti manok. Pawanuan niya man nga oras sa kayat ti ang party, alis to tagtilip na nakapupok da nga ron. Sana kasi kita nga, ay na, manok mo, mapam mo pala ano pa yan. Pawan nga ron tatang. Datat nga rin tinadlaw ko ito dito nakatuladan nyo, tikas nga rin nga mapupok na. Ay, yada. Ito nakita hindi napanak sa jabangin ng barangay. Panakkilan ti gastos mi, Manong Nemi, talagang kinasapulan mi ti atidtog na net. Na ipalawlaw, nga naiya balaet, galot kadagiti ka. Puon Manong Nemi ti Jamelina. Naisot adda nga adu Manong Nemi ti lawlaw iti balay da Margie Manong Nemi. Nakalalisto ka man nagpado. Talaga nagbaling ka mga busy nga katungangan. Dahil tamutan. Adumaten nagiti umay, kumatang iti parsyenda nga manok, nagiti itlog, umay dan dumandano. Manong Nemi, may sakadakwada ni MC. Hello, Manong Rodel. Ay, MC. Itiliwandak man iti manok. Dito dumalaga tamakawaksid si daan na. Iwan na. Kinabod no na, dadi kiti mabaling nga ilakon kat ipupok may tapno di kasta kat nakapupok da sa dublyan nga ipupok. Iwan nakapupok da sa amin dublyan nga ipupok. Alis to lang ang tiliwan mo.
Manong Rodel. Nakaimimas din natin mga manok kanya. Kaya na, naimimas kami dito 45 days. Kasi iti kaimas ko. MC. Apay. God. Madayuak siya di sentro. Ito ay sumat umasinig. Diyan na. Kit-kitain na tati katuga nga kamabae. Kita umatagas ka ramit ko. Oh, may gumatang ti manok. Nanay, baga bikatyo. Kasamad kang kabalasan ko. Ilano ano't masapol mo balasan ko ibagamlatan taramidin ka manugang ko. Hamon na kereng-kerengan dahil takit na eh. Baka kit masulisog. Alawit ni Nana. Sige, uray na ka-order. Nakalanti order mo. Diyos ko, ya. Opo, ya. Urek lagaragan tirik na manong na yun. Takasano? Saan nga nakabratilokod dyan nga? MC. Nasakit na lapsat ng pesot ha. Pero mga kumupkip ti short na kat madlaw mo tampukan. Sakit dilpa-dilpata na ti bibig na. Pawo na yung Diyos ko ya. Sino kumatasaan nga masulisugat na bayagin. Kastaon iti sakit ti pusong ko. Nabeg pwede nga dyan kinaramatan ni Emma. Diyos ko. Manong nemi may sa kakaroba mi. Papasari umay gumatang iti pagpulutan da ni Henry. Re, taman para pulutan da. Wana. Ken sika apay siya nga nagpupulutan apay hang amo ni katugangan ti minum. Pasaray ilibas ko tuminom no ko ay siya. Kasagom ni katugangan ma. Wala siya kang umay kasi di balay. Tagsamot ako minum. Pare, awang kas iti ag-relax. Diba? Naroon agad na eh. Manong tawon ni bakit mo nga manin? Di na pupuutan, nagtalon to na eh. May sabay taon, saan bakasyon? Ano nga rin ramatan? Ramatan nga niya. Pare, agkuyog tanto yung rabi. Tapay. Ada pa pananta. Di mo kumanayin. Ip to ramlatan sa kita pusong mo. Pare, di saan na kayat ni Margie, makirelasyon ka. Yan. Ngayon di naman ibaga nga saan ka nga gumamit. Nagadunta na kita one night stand. Nagadunta highway. So ngayon to rabi, agkuyog ta. Tap natin mo, anusan lahat nagsaksakit tapos umulo ko. Manong nemi kas natudyo nga manugang nagpakadaak kadigiti katugangan. Ne, kita bang pala mapanunot mo ti Romo ti Rabi Rodel. Ada ngamin mapami pagpasyaran kay ni Henry, tatang. Ni Henry nga anak ni Ipsido. Wan tatang. Tabay tatang. Amok ano sa dulo papapanan na jay. Manibod idi nabalo, di namat nga rin agasawan. Mati ka di tatang, pagpadpada ta nga lalaki, amok nga mawatan ta. Mawatan ka baro, angem ka sa nun, no, tatang, please, datay lang tagsasalita, lalaki ta nga pagpada. Makirelasyon ka manuno saan, pananglipot lang taday tati anak ko. Tatang met, kaslak lang. Nga bahala ka. Adamad laking kamangman si baging baro. Ipakadam kada kami, taramidem, kanyak. Kabuta mong mamawatak, kabuta lalaki takang padpada. Sabi nga tanong sa mong ipagada ni Margie. Wala ni tatang. Siyempre, anak kaya ta. Kanyata mo, baka maawatan na ka. Manong Nemi, pinadas ko nga tinawagan, ti asawa. Hello, sweetheart. Kumusta? Gusto eh. Payat tinegosyo yung kintatangan niya. Oras sa anak to, subsubli dito yan. Palawaan dito reta. Mayat di nga men? Mayat nga rod. Nagalis tagpaado. Gabot ha. Adumat na kita makanda. Adumat na kita alis to nga paitlog, kada dumapay.
So lang danto problema, sweetheart eh. Ano problema? Amom na tanan. Kaya't mo, ti mangusar, nakuha ng mabalin. Si ka man pala lalaki mga ipakadalo ko. Kaputasaan ka nga makatupel. Kat siya nga ron. Hamad lang siksikat agragrikat ka. Kastamat kanyak, nanangro na kanyak. Napiyakada kay nga lalaki, dita pamuspusan nyo. Kasta, aganos kalaingin. Ganda niya ako nagawid. Di mo mapupuutan. Ha? Sweetheart, maghirelasyon ka man hunusan. No once nga ramidem. Masaktanak. Arig na pa ng lipot. Di mo ka di tulo, di mo ka di mayan anos, ti amin, tap nagbalingklat na nadalos, na sinaw. Apay naman yung pakadang pila kanya. Siyempre, igawid ka. Sika pala kami ti lalaki ng pakada. Natudyo ak narod ken ka. Samon nga rami din, sweetheart. Agan anos ka. Dandanin. Mabitlangan deta. Kinat katawaan nak ni Henry Manong Nemi. Abay kami nga ipakadam. Tiyamok agad palubusan na. Lukol kita na ka palubusan na gagangay. Ang nagpilit kalatang. Hanabat nga magkita kan mamamuan. Diyak kay tagulbod iti asawa ki. Po na yung talaga nga nakapudpud no kaunay niya. Bili ba ka talaga ken ka? Rodel, mamanutikas ken ka. Ada ngamin po biyak eh. Narakrak ti pamilya mi. Nagbabahay ni tatang ko, idagabrod yung nanang ko. Otro inaramid na tinanang ko. Dagadi kakabsat ko. Nakiasawa na din na oras. Oremat kanya. Yung maglagay din tanas narakrak tikas ka ni Margie. Kat na ikama nga kadakwada. Yung maglagay din. O sige. Kablaawang ka nga rin. Tikinatibkar mo gayam. Manong Nemi, idi agawi din ti asawag si papanakkelak Manong Nemi nga nagkuna nga jakpulos nangaramat iti sa bali. O bay. Numampay, dandanik lang masulisog Manong Nemi kadag iti adong sulisog. Isa nga nakairot dagiti arakop ko ken kuana. Awang pulos iti nak linglingidan. Tawang balus ti nagbasulak ken kuana. Akasmet ken kuana Manong Nemi. Anarik dagiti irot, dagiti arakop na ken barak ken bangluna. Manong Nemi. Kastoy gayon ni ayat na awang pulos ti mansana. Na sinaw, na dalus. May pagpanakil. No kasano ti irot, ti arakop tunggal may sa kada kami kini Margie ididamo mi Manong Nemi. Na irot manen. Na samsamit manen ngalak amin ni ayat. Manong Nemi. Na sinaw kinatarnaw nga ayat, Manong. Saan ko nga pinalubusan pa ni Margie numampay kayat na kumapay? Hahanan, please. Sakmutin natin pa dyan. Ingkawid ka edi, pilit ka. Ita, saan mo tanumanin ito? Pat katawan, sweetheart. Yan tangi, adamot din pakakitaan at kwarta. Kapakagit kitaan, kaduan na kapasit. Sige nga rin. Nayunan ta. Kumatang ta pa ito sa bali pa nga. Uno og saldata ito dagang, madevelop. Nagserbi na nga rin nga napintas dito eh. Awan pa'y unay balbalay. Gusto magtarakan tayo dilingwan. Parte ng sakbayan na kita anak ta, sweetheart. Buo ti pamilya ta. Nilang pa tayo ti mabaling mamagsina ka na ta, Rodel. Manong Nemi saan nga nag-abroad pa ti asawak. Pinadas ko kinontak. Dagiti member ti pamilya Manong Nemi. Ni Nanang. Nanang, kumusta kayo? Oo, may ti problema may kadati-kadandan na kita. Tanasing pat. Sana kas kinitatang mo. Nitatang mo ngay. Jack pa na kontak isuna. Sabi ngayon ka ba't sarong karan na amam isuna?
Baka akit na masaksakitin ti anak ti Diablo nga ma'am. Kinadaw ko reta ti asawak manon nemi duwa kami tinapan nagpasyar di lugar. Ne, nabaybayan mo't gamin ti balay mi. Reggie. Anong nemi nagsalud-sudak kiti karuba. Na api kasla awang matagyan ti balay min. Ada ni tatang mo. Isunalaeng? Isunalaeng at pimanawan di kadenden na garaman ti duwang anak da. Tapay ngamin. Agad di mat makapagtrabaho ni tatang mo. O matipang naman na siguro na. So nga pinanawan na. Imbag man tamayo sarong karan ti amayo. Nabayag nga Roden nga. Hindi kumapailang umay kami. Sumartan, Rodel, lamakan no. Ay, lakit ta, sarong karan nyo Pasarin no, daduma kat siyak ti mamamangkita king kuha natin no, saanin nga gluto, saanin nga mangan. Taon sa matlutuan na. Nakakaasin ti lang nga ni tatang manong nemi. Tatang? Si ka ni Rodel. Tinaw na nga anak yun, tatang. Matmatay kayo matin. Imbagmanta, may naksinarong karan anak. Abay, itulok yung agkapsot kayo. Mangang kayo atap no, hanggang agkapsot, hanggang sakit. Awan samat may isang ditan. Ti asawak manong name iti ng remedyo na paggimatang ti bagas nagluto. Daradaras naman nung name iti gimatang iti yaman na mabalin na noodles na pagkaldo ni tatang. Kadatot na ka na. Ay, nagaman na kada kayo. Kumusta ka nga ron din? Nasyatan ti biyak ni tatang. Nagabrod ti asawak. Ay, nagabrod mo et. Huwag nga saan ko nga tinulag tinaramid yu idi. Amayatan ti biyak miya da negosyo mi. Mabalin ti umay anak ko. Tawarin no tilaeng nga. Kanek iti may karo. Ta kabalak matlang pala tagtrabaho ta. No malakit makumpleto ti pandangan ko napisaat mo. Kinitak ni Margie manong nemi. Nagtunged. Abi ka din nga saan. Tatang mo isuna. Kaninanang mo, natawagan mo. Nasiat ka no tibiyag da, tatang. Di kita nga kakabsat mo. Pangasiman anak ko, si kamalat mga rami din. Kung pakumusta mi da. Kaya't ko makita ida. Kinapi nga rin nagluha kayo. Hindi pa ilang kagpapabawiyag. Pinararamidak. Hindi balik na kag may sakon kat awawagan kayo. Na mapasublik na ko mga. Nakabilak lang ko mga nga aturen pinibindot ko. Na makapagsumama ka, makapagsulit ako mga kalagitin ang kurangan ka na kayo. Inarakop ko ni tatang manong nemi. Ano gutek, iti kasya idi nga aramidan na na imuna ti gurak ken ko na. Ingkarik idi nga sangkon to pulos nga talyawan. Ngimnikat nga namin pinsan ti marik na kagura manong nemi ket inarakop ko ni tatang. Tang, isagano ni dagitanas ka ng isagano yung arod tang. Umay kayo sa dyan lugar mi. Hanggang sa nung arod din natin balay. Kit, kasaritak di karubaan, kunada to. Pagkikit kita dapat dalusan da, tano adan to mangupa, di na siya doon, no, ada serbina. Iniyawid ko manong name ni tatang dito yung nakaikamangak. Kit okay damat nga gabalayan. Manong name nga pata presko, tiga angin dito, kan nasa diwa. Presko na kiti papaunag ni tatang, alis to nga nagsubli ti dati nga bagina. Si Maruno manong nemi, nga kinontak ko, dagiti duha kapsat ko. Pinasyar mi ada mismo isuda manong nemi,
Ni Karen, talon dikit anak na. Karen, Manong, kumusta kayo? Manang Margie. Kada kayo nga eh. Okay kami, man. Talon dikit anak mi ni Celso. Ano't obra ni Celso? Ang tricycle driver. Kat sika, kat adamat ha, nukas nga malaman ka, nagrami dakti, nga kitay pangpulutan, aglutoan. So, mati may tulong ko. Di akong problema yun. Gurnong kami para tinimpasak bayan na kita anak minto. Sika Manong, kumustahan? Medyo mayat. No, ada problema yun. Yan tangay, amo yung matipangkuntakan nyo kata kami. Nag-unay kalatan ko. Sa pagharikan no, ada may tulong mi. Sige Manong, naroon na no, that emergency pagkasapulan mi. No, kaslara ito eh. Burudag katakrasakit. Alala, Karen. Sa mga tultuladan tinarami din nanang. Kastamit kang kanay magbabaga ka ni Celso. Awan ti manglipot, amay sa tunggal may sa kata kami. Di mi kahit na mapasamak. Ti pamilya ati, ti mapasamak ti pamilya mi, Manong. Kastamit Manong Nemi, kinimir na ngay naudi, duwamat kan ti anak da, iti asawa na. Gagangil lang iti kasasada, Manong Nemi, ngay mamati at nga da iti tunggal may sa kadakwada. At tintinulong da itirigat kan namay. Kat kapot, adan komunikasyon itong galmay sa kada kami, Manong Nemi, adamat na nagidikon daway, ngagpatulong da kada kami. Tadimuras, ti biyag mi, Manong Nemi, gapulayang iti, panagtarakan mi ti dinguhen, Manong Nemi. Nga pinagkoonan mi. Malaksid, nga da, nakasagana ang kwarta mi iti bangko, nga nairanta para kadagit iti duwa ng laki. Ninanang pinasar mi tinaminsan Manong Nemi naragsak naman iti kadandan nana nga may kaduan nga asawa. Damat ading mi amay sakit keng kuha na Manong Nemi. Iti naminsan nga gundawe nga pinasar ko ni nanang. Nang, awan ti problema yun iti kadandan na ita. Awan, nagpipinatag kami. Kat nung pagarikan ta, umay nakailoko ni tatang. Tapos sinubyanan kayo. Daglagay pa nyo, gasawa kayo. Ay, saan nga mapasamak pa yan ako? Amo kay kakaligaw yung siguro ito pa nagsinubyanan mi. Nagpindas ko man, no, makapagsinubyanan kayo. Alak. Nung matay, dato'y kadandan na kita, mabalin siguro. Ngayon baka saan pa yun? Nang mawatan kayo. Ngayon sa anak pa lang na pukawan tinamnama Manong Nemi nga makapagsinubyanan di tinaganak kanya. Dahita iti may sa kang runan nga daw dawat ko kinihapod Diyos. Kaya't ko Manong Nemi da dinawatak nga pamilya kat maurnos. Tap na di kasta kat adamat lain makuna apan nakasulbar dan yaman na problema. No pasaan pa nga nagsinubyanan datatang kininanang Manong Nemi no kasta agpadaya kami no da okasyon dito balay mi maawis amin. Di pamilya ni Karen, pamilya ni Mirna, di pamilya ni Nanang ken dagiti da dumapay kay mi. Wan. No pasanen nagkarelasyon datatang kininanang Manong Nemi nga madamat dagiti gundaway nagdinanon da. O may tumanon dito'y ni Nanang kat makita ni tatang yung kaslasandan nga agkapkapin ano. Kasla gagangailangan Manong Nemi na kapwa tao titong galmays. Anyway, Manong Nemi, at least sa aming tulos ng palubos nga nayaw-awan kami nga kakabsat itilikudan nga awan ti amakin inami. Dito ko na ti pagyamyamana kinabod Diyos Manong Nemi iti panang tarabay na kaniyak na naruna iti lubong ti sulisog. Tayo, panangikalikagom ko nga diyak kayat na maitulad ti pamilya iti pamilya mi. Kat napasamak. Nagtalineed nga solido ti relasyon mi kini Margie. Dahito Manong Nemi ti pagkabuklan, ti pagkasaritaan nga kinayat kumot ng buray, simple pagkasaritaan nga mamuk Manong Nemi. Nga doon siguro di kiti makarelate kada pagkasaritaan. Seknan ti relasyon dagiti agasawa, anak kan dagiti anak,
iti kinatibker, ti tungkal may sa iti sulisog. Tasan nga maliklikan nga dalata. Di kiti sulisog, aniyaman, umaddang ka man, no sa mo maalwadan, maitiklop ka. Kasta manong naimit ibihag nga nagpadasak. Kad sapay kumata, dapat na ibatik nga adal, liwliwa kan pagsarmingan ti biyag, kadagadipatak nga dimungeg kan nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga nadagyaman nga pagayam mo, Rodel.